Grabe ang snow, no? First snow namin sa Montreal. Ito, tingnan nyo guys kung gaano karami snow. Ipapasyal namin kayo, tingnan natin. Mahal ilang centimeter daw? 15 centimeter, gabi oh. Meron kami 15 centimeter of snow ang meron kami ngayon. November 11, right? So grabe, 15 centimeter. May metro ba man? Ah? Wala? Yan talaga dito, nililinis ka ng sarili mo sa sasakyan. Kaya siguro nawala ng kuryente, no? Oo. Ano masasabi mo ngayon na malakas ang nakakainis? Nakakainis kasi grabe ang snow eh. Snowstorm ata na meron kasi nawalan kami ng kuryente eh. Di ba? Tingnan nyo oh. Tingnan nyo guys, ang puti-puti yung pati puno.
Sarado metro, no? Yung metro sarado kasi naka-strike sila. Kahit bus, matagal. Wow! Grabe. First snow, November. Aga, no? Wala. Tayo pupunta o balik tayo sa ano, Subaru. Balik kami sa Subaru kasi ibibilin ibigay kami sa sasakyan Outback. Actually pipick upin natin mamaya yung sasakyan, so papakita namin sa inyo kung ano yung sasakyan na makita namin, guys. Mahal, can you just give me a sec? Mahal? Registration on Nissan. Oh, they can actually do that? Already? Okay, that's good. This is the mileage, right? Yes. So obviously you don't have to go there and cancel. Yung pinaka-launch nila. The Forester. Nakabili na kasi si Badam ng Subaru Outback. Kaya gising lang to, wala pang tulog. Tingnan natin.
Anong gusto mo? Ikaw ano gusto mo? I have a bullseye. Ayos din lang, yung trio. Hindi ka nakukuha ng trio? Trio? Sa'yo, trio. Makikikain na lang ng ano. Ba't ko pa ako ng isang. Yung sandwich. Yeah. Go ahead. Ano? Ito, bibili ako ng kape ko. May iced tea dyan. Kasi nagkape ka na eh. Yeah. I will just wait here. Kuha ka ng lemon pa. Mayo tsaka ketchup? Yeah. Ito na yung sasakyan ni Madam Charm bago kuha sa Subaru. Kasi yung sasakyan namin na nauna, 13 years na yun hindi na nag-work, so kumuha kami ng ano masasabi mo? Ang ganda guys, oh. Outback, Subaru Outback. Touring yan to, Subaru Outback Touring. Si Madam masaya, si Madam Charm. Kasi nandito kami sa school ni Andrew Kane. Sinusundo namin ngayon. Uwian na eh. So inintay lang namin. Ito, dito na pala tong anak namin, oh. Si Andrew Kane, ito eskwelahan niya. What do you mean? Take the money now. Lalakad na kami. So ito yung ano, loob niya. I like the car. Yeah? You have the license plate already? Yeah, well, we have, but the license plate itself is not there yet. We have to wait. Ah, nice. You sold the car, right? The other car? Oh, fudge. Wait, guys, I'm not ready. So masaya kami, nakakuha ng ano, it's about time It's a kasi new car, I like it. oo, kasi yung unang sasakyan namin 13 years old na, tagal na eh. Nagkakaroon na kami ng problema. Palagi nang nasisira, ilang beses na kami nagpapaayos, so nakakatakot for Did safety. you go in the car yet? At saka for No, safety. you're the first one. At saka for safety naman. Yeah, for safety, maganda to. Mas malaki, ilan din kami. Yeah, so masaya kami Are you recording? nakakuha. Please take it out if I'm like talking or see my Masaya face. kami na Please, Tom.
masaya kami na take it nakakuha out? ng... Yeah, we'll take it. I mean, i-edit pa naman eh. So, masaya kami na nakakuha ng itong sasakyan. Grabe yung snow na bumagsak. Ilang centimeter? 20 centimeter ata. First snow, November, ang aga. I think 10, 15, between 10 to 15 centimeters. Yeah, no? that's the first Grabe. snowfall. Ito, yung mga... So this is Andros' Ano, uwi na school. tayo? Yeah, we're gonna go home because I'm working 12 hours, right? I need to rest a little bit. You already done a little bit. Hindi na No, wait, we're gonna pagpahinga go mo si home. mami I mo. haven't slept. Oo. I probably had like 2 hours of sleep. Mm. So, katatapos lang namin kumain dito sa restaurant. Subukan namin pumunta siguro sa Winners. Check ng mga sale kung ano meron. Ba itong kinain namin? Ganda tong restaurant na kinainan namin eh. It's Belle Provence restaurant. Mga presyo sarap din. Prices. Ahi Poke Restaurant. Beau Coco. Ouais, mais c'était mini bruni, c'est pas comme ça. Mini qui. Medyo malamig na. Oh man. I think -2 siguro ngayon. Hihintay ko na sila lumabas, kumakain pa sila. Tingnan natin. Ah, nandito na sila. Masarap ba? Masarap? Tapos na kayo? Pupunta akong Dalarama. Saan? Sa Dalarama? Okay. Nakadala tayo or what? Madali mo pa yung sakyan. Nakadala kasi malapit lang naman. Baka mo to. Kasi pupunta akong Dalarama. Just gonna check out something there. Ano kaya pwedeng bilhin sa Dalarama, no? Marami rin, no? Yeah, bakit hindi? Parang yun. Oo. Ito Italian, no? Pasini? Ano yung pasini, no? Pasini. Mga pasta, steak. Yeah. Ito mahal, sidewalk. Traffic. Ah, next time na tayo mag-winners. Kasi tingnan ang traffic na. Next time na lang, oh, kasi traffic na yung ganito. Alam mo araw ngayon, Sabado, di ba? Daan mo ako ng tuktan kasi bili ako ng gulay para sa... Doon na lang, ah. Kamusta sina Kuya Raul? Kamusta sina Kuya Raul? Saka si TM. Nakapanood ba kayo? Ha? Ano, no? Ano to, Dalarama? Oh, here you go. Oops, Jane? Fais pas ça.
na. Grabe, ang daming tao sa Costco. Ito yung sasakyan na nakuha ni Mrs. Yan, tingnan natin. Ganda rin eh, loaded siya eh. Hintay lang natin sila dahil ando sila namimili sa sila sa Dollarama, yung mga abubot siguro, yung mga kailangan sa bahay, namimili sila. Hintay tayo dito habang nag-warm up ng sasakyan. Kasi malamig na. Maganda yung sasakyan kasi touchscreen ah. Malaki pati. Masarap i-drive. Digital siya. Shoutout nga pala sa Pinoy Equatorial Guinea. Madalas kasi namin pinapanood sa Pilipinas yung sina Kuya Raul, Kuya Beljun, tsaka sina Tia Mami. Palagi nila pinag-uusapan ngayon. Si Mrs. Fan talaga nung Pinoy Equatorial Guinea sa Africa. Shout out. Sintay lang natin sila dumating. Medyo malamig na sa labas dito sa sa Canada, dito sa Quebec. Kaya hindi ganun kadali maglakad-lakad sa labas kasi medyo malamig na. Hindi ko rin alam kung ano yung content. Bago lang naman kami, wala pang masyadong nanonood. Pero siguro tuloy-tuloy lang. Kasi nai-enjoy ko yung mag-vlog. Nai-enjoy ko siya. Libangan din. More of siguro yung family memories na nabubuo namin dito sa Canada, yung pamilya ko. Mas-showcase namin yung mga pinupunta namin, parties siguro, yung mga lugar, especially during summertime. Marami kaming napupuntahan dito sa Montreal, Quebec, dito sa Canada. Pag winter siguro meron din. Last time nagpunta kami sa Mount Tremblant last week, kaso nga lang ang problema, kahit doon sa outdoor meron siya mga music. Meron ako na video, kaso nga lang hindi ko siya mailagay sa YouTube kasi alam ko bawal di ba yung mga copyright. Meron kaming video nun, tapos sa mga tindahan doon sana pumapasok ako sa mga loob ng tindahan, kaso ko lang ang dami rin may music. Ngayon dito rin doon sa restaurant na kinainan namin ngayon sa Belle Province, meron din music, so hindi namin nakuhanan ng video yung sa Belle Province, sayang. Balak namin pumunta rin ng Winners, hindi ko rin alam, baka meron din music. Actually galing kami ngayon sa Dollarama. Nandyan sila sa loob kasama yung bunso ko, si Andrew, at saka to si Charm, yung asawa ko si Charm.
Pero pagbukas ko ng pintuan, may sounds, may music siya, so hindi ako pwedeng pumasok. Hindi ko pa alam kung paano tabunan yung mga music or sounds sa mga lugar na pinupuntahan namin. Hindi ko pa masyadong kabisado kung paano. Hindi ko alam kung saan pa pwedeng pumunta ngayon. Tapos may pasok din si Mrs. mamaya sa trabaho niya, pang gabi siya. So malamang siguro yung susunod, tingnan natin kung ano yung susunod. Mapapanood din ninyo yung siguro yung first snow na meron last Friday, last Tuesday ata, may snowstorm kami rito. Kung napanood ninyo, I'm sure napanood ninyo, meron, nakuna ko rin kahit papaano, naglakad kami papunta sa Nissan noong time na yan. I think that was Tuesday na nakuha namin sa sasakyan. Noong araw na yun, nag-snowstorm dito sa Montreal. Unang snowstorm niya, meron, nakuha ko yan. Tapos yung pumirma si Charm dun sa dealership ng Subaru. Ito na nga yun nakuha namin na Subaru Outback 2005. Napakaganda niya na sasakyan. At kasi yung unang ginagamit namin sa sasakyan, yung Nissan Versa 2012, it's been 13 years na namin na ginagamit. Binibigyan na kami ng maraming problema. Katulad nung pinagawa namin, gumastos na kami ng kung magkano doon sa sasakyan. Hindi ko na sabihin kung magkano, mahal. Tapos nung ginamit namin nung weekend na yon, I think that was Friday, pupunta sana kami, weekdays actually, last Thursday or last Friday, nagpunta kami sa West Island para ayusin yung lisensya ni Charm, ni Mrs. Nasa highway na kami, nagkaroon ng problema. Nag-start umamoy yung makina, tapos nag-shake na siya. So dahil doon di kami natuloy, pinato namin sa sasakyan, dinala namin sa garahe. And it takes time na maayos yung sasakyan. Tawag ako ng tawag doon sa garahe. So sobrang busy ngayon kasi ang dami nagpapapalit ng gulong. Itong season na to, pagdating ng October and November, sobrang busy sa pagpapalit ng gulong ng mga garahe. So pag tinanggap naman niya yung sasakyan, pinato namin, dinala namin sa garahe. Kaso nga lang, hindi siya kagad na ayos. It takes time. It took us 3 days to wait. Hindi pa rin nagawa, tumawag ako kasi nga sobrang busy ni Mo. Pangalan nung may-ari nung garahe is Mo, short for Muhammad. Hindi rin niya magawa kasi sobrang busy, ang dami nagpapalit ng gulong. So we decided na panibagong gastos doon sa sasakyan. 13 years old na, hindi namin alam na kung maayos yung sasakyan, okay ba siya na hindi kami bibigyan ng problema. So we decided na kumuha lang nitong sasakyan na bago na hanggang sa tumagal ulit. Magagamit namin ng for how many years, I don't know, maybe 10 more years, you never know. So titingnan namin kung gaano katagal namin magagamit to. So far bago itong sasakyan, 2005 Subaru Outback Touring ang pangalan, ang tatak nitong sasakyan. Napakaganda niyang gamitin, at saka napaka-komportable kasi malaki. Tapos yung mga anak din namin, kasama din namin palagi dito sa sasakyan. Medyo malaki siya eh, tingnan niya. Heated seats siya, you know. Tapos napakalaki ng trunk. Yung trunk niya, ang daming pwedeng ilagay kasi napakalaki ng trunk niya. Kasi parang ano to SUV wagon. SUV kasi mataas din, 8.7 yung sa nakalimutan ko yung tawag doon sa ilalim niya, yung allowance niya doon sa nakalimutan ko yung tawag doon.
So parang SUV siya sa taas niya. Pero ang Forester kasi mas mataas dito ng 2 inches. Pero ito mas mahaba ito ng 8 inches kaysa sa Forester, sa Subaru Forester. Kaya nagustuhan namin kasi kung ang takbo pati niya para siyang more of a wagon kung tumakbo. Napakaganda, napaka-komportable at saka napakagaan patakbuhin. Kasi sanay kami doon sa luma na 13 years old na Nissan Versa 2012. Sanay kami doon na maliit lang, nasiksikan kami palagi pag biyahe. Pumapasyal kami ng mga anak ko. Siyempre yung anak kong lalaki 6'2" ang height. Tapos masyado na masikip, hindi na kami kasya. Pero may sarili naman siyang lumang sasakyan din na Subaru Forester. Tsaka hindi naman namin kasama sa bahay dahil may sarili na siya. Yung anak namin babae, si Alisa nandito pa. Tsaka si Andrew, yung bunso ko, palagi pa namin kasama. So tamang-tama to pag babiyahe kami, pwedeng masarap gamitin to sa sasakyan para makapasyal ka kung saan. So napakaganda, napaka-komportable, tsaka reliable yung sasakyan para gamitin. Napakasarap i-drive. Nanibago nga ako dahil sa mataas siya, mas malaki, pero talagang mas komportable siyang i-drive. Napakaganda, napakasarap. Iba talaga yung bagong sasakyan niya. Tapos masaya kami, pero syempre hindi naman ganun kadaling kumuha ng sasakyan ng bago dahil magbabayad ka. Sanay din kami binabayaran kasi apartment lang. Pero ang sasakyan dito more of necessity. Mas maganda kung may sasakyan ka. Isa lang naman na sasakyan namin, ito lang. At kung ako naman sa trabaho, halimbawa pwede naman nagme-metro lang ako or bus papunta sa trabaho ko. Pero syempre kailangan namin ng sasakyan, mas convenient pag kami sasakyan ka rito. Halimbawa groceries, nagpunta kami ng Costco, medyo malayo kung mag-commute ka, lalo na kung sa winter time na medyo malayo yung pupuntahan mo. So mas maganda yung meron kang sasakyan. Tumatawag sa akin si Charm, sandali. Hello. Asan ka? Nasa kotse, naghihintay ako sa inyo. Asan ka? Yung dating parking? Yung dating parking. Sige na, okay, bye. Okay, bye. Tumawag si Charm. So naghahanap siya kung nasan daw ako. Tapos galing silang Dalarama, namili sila ng mga gamit-gamit, kung ano nung bagay-bagay na pamilihan nila. Ito kailangan naka seatbelt palagi. Nandito na sila. Guys, I'm here. Nandito na sila, yan na sila, si Chan. Tapos na sila mamili ng kung ano man. Ilagay sa couch, ay sa chair. Say hi! So nakapamili sila ngayon, marami silang so marami silang siguro pauwi na kami kasi nga tapos na silang mamili. Medyo traffic ata ngayon. Ay nga, mas convenient to sa sakyan pagka ito, kaya siguro bumili na rin kami para mas maganda kasi kung may sasakyan ka dito sa kung saan kami. Although pwede ka naman din mag-take ng bus o diba? Drive tayo ha, tingnan natin. So dito na tayo, no? Palabas dito? Yeah, dito na lang kasi it's closer here. Yeah. Kasi may guhit eh, nagbibigay siya ng Andrew, put on your seatbelt.
Seatbelt. Tingnan mo, nag-ano siya, oh. Passenger airbag. No, it's seatbelt. See? So, kailangan naka-seatbelt lahat. Okay. Then it's gonna stop. Dito tayo. Yung mga yan, nandyan din pala. Pila din sila. Oo. Grabe pala ang traffic. Diba? Kaya sabi ko, mag-ano na tayo. It's better na. So, guys, medyo traffic ngayon eh. Although it's only alas 3:40, 3:40 ang oras. Pero grabe ang traffic na. Magandang We're oras. next. We're supposed Pero to be Sabado next. ngayon, no? Well, yeah, kasi nga, sale, di ba? Kasi, Pero kung nakaaga Doon tayo, tayo, dito. oo, doon. Pero kung maaga tayo nakababa siguro, mas marami tayong time na, Okay. may work pa ako. So, Mhm. I think we should just go home and come back. Maybe O kasi tomorrow. kailangan ko pa magpahinga, di ba? Tomorrow na Pero lang at least ulit. nakalabas tayo. Kasi gusto ko pang pumunta sa Bath and Body Works at saka sa bukas Gusto na mo lang. pumunta ngayon or No, tomorrow na lang. bukas na lang? Mm-mm. Yeah. So kahit Sabado, nagkasabay-sabay lahat naglabasan yung mga namimili na gantong oras. Traffic pagka nagkasabay-sabay, di ba? Nag-enjoy naman kayo sa pagpunta natin dun sa tindahan. Ano ba yung mga napamili niya? Pajamas? Christmas pajamas? Some are like Christmas presents, pajamas? yeah. Oh wow. Naka-sale ba siya? Mga binili niya? No, naka 50% eh. Only today and tomorrow. So, I was able to get some. Grabe, ang dami. Pakita mo. Ang dami sasakyan sa labas. Grabe ang pila. Hanggang dun, no? Mahaba. Taas mo. Hindi mo nakikita nila yung dashboard. Grabe ang traffic. Bumper to bumper. Hanggang dun, mahal. Pati doon sa Yeah. sa loob ng parking. Pati sa grabe rin. Ang Costco rin. Ang daming Yeah. Today is not the best day to go to Ah? Costco. Kasi crowded. Talagang sobrang dami rin kasing tao dito sa Montreal. At pag nagkasabay-sabay yung mga tao, ang hirap na minsan mamili. Diba? Kahit Sabado. Tapos bihira din yung maalis, no? Pagka gantong panahon. Yung pupunta mga countryside. Bihira na, no? Ngayon lang. Minsan, gamitin mo yung kanan mo. Ako ano yun. Ngayon. Gamitin mo yung isang kamay mo. So grabe ang traffic ngayon. Kahit na Sabado kasi halos lahat andito. Pag medyo malamig, bihira na yung umaalis, yung pupunta sa ibang lugar. Kasi palagi niya kasi pinapanood si na Kuya Raul, yung Pinoy Equatorial Guinea. Fans kami ng mga yun. So shout out sa inyo Kuya Raul, Kuya... Ano ba pangalan? Belgium. Kuya Beljun, Kuya Ate Mercy, TM, yung mga anak niya, diba? So fans kami ng mga yan, palagi namin pinapanood. So shout out. Mali mo pagdating ng panahon, mapanood to we don't know that. So at least tinan natin. Buti nga walang snow ngayon, no? Wala masyadong No, snow ngayon. mag-start ang freezing rain mamaya. So may freezing rain mamaya. This evening Oo. till tomorrow morning. So mamaya I think- freezing rain kasi -2 lang. So Oh, he's backing up. Come on. yeah, yun lang, hindi ko alam ba't nag-back up siya. Delikado, ano. Yeah. Pakita mo. Itaas mo. Yeah, so itong Nissan Murano, nag-back up siya. Delikado, hindi ko alam kung bakit siya nag-back up. Buti lang tumingin dito. So mamayang gabi, freezing rain daw. Ibig sabihin nun, mag-uulan. Pero malamig, kaya mangyayari magiging madulas yung daanan namin. Kasi mag-i-ice. Magiging ice siya. Mag-uulan muna, din lalamig. Mag-freeze yung ice, yung rain, yung tubig, di ba? So mangyayari nun, What is he doing? Idiot. so mangyayari
mangyayari nun, madulas yung daan mamayang gabi sa pagpasok kay Charm. Yeah, si Charm, papasok mamayang gabi ng 12 hours ka ba? Yeah, usually 12 hours ang pasok niya. Pero pag weekend, usually 8 hours lang, di ba? Pero during weekdays, 12 hours siya pumapasok ang shift niya. So medyo madulas na yung paglabas mo, no? Mamaya. So siyempre ingat-ingat pagka medyo madulas yung panahon. Medyo paggabi na. Dito mo pagka during summertime dito sa Canada, hanggang 9 o'clock hanggang alas 8 ng gabi maliwanag pa. Pero ngayon din mo, ang oras mag alas 4 pa lang, 3:30, madilim na, alas 3 pa lang, 3:30 pa lang, medyo madilim na siya. So grabe, nagkasabay-sabay ang may freezing rain pala mamayang gabi. Tingnan natin kung at least walang traffic ngayon. Dire-diretso lang. Sinabi ko sa kanila yung tungkol dito sa sasakyan, yung nangyari doon sa sasakyan natin na kaya tayo nagpalit kasi nga luma-luma na rin naman. Tapos binibigyan na tayo ng problema doon sa Nissan Versa na 2012 na unang sasakyan natin. So kaya tayo nagpalit na dahil sa hindi na rin siya reliable, di ba? Palagi na namin pinagagawa katulad yung sinabi ko kanina. So, ano masasabi mo? So, anong masasabi mo dito sa bagong sasakyan natin? Maganda kasi first time lang na magkaroon ng Subaru, di ba? First time namin The whole time it's Nissan. We were with Nissan. Yung palaging kotse na maliit. Kotse tsaka yung sedan na Maxima, di ba? Yeah. Yun yung mga sasakyan namin natin. Puro Nissan eh. Yeah. So Maxima. Actually, di ba noong una napag-usapan, we'll try Nissan, pumunta sa Nissan. Yeah. And then sabi mo like, oh, let's go sa Mazda. Yeah. But then it's too far dahil nung time na yon naka-strike ang STM. Wala kaming ways na para magpunta. Ang hirap. Kasi wala na kami sasakyan eh. Nasira Yeah, na nasa garage siya. Nasa garahe yung sasakyan namin. Wala So kaming, hindi ka makakapagbiyahe dahil naka-strike yung STM. wala kami magamit doon sa nasasakyan. No? So, We ended up going to Subaru right. as a walk-in client. Yeah. We were just lucky na they took us in. You know, the general manager. I didn't know he was the general manager who Yung lalaki na welcome. nandun, Yeah, the white guy. He said like, oh, you have an appointment with whom? You know, like, sabi niya. Tama. I said like, no, actually walk-in kami. Kasi Bawal pala ang basta walk-in. So yes, kailangan you need may to have an appointment appointment. Kasi syempre kung meron yung mga sales agents na mga kliyente, di ba? Yeah. Paano nila iaano yon? Like Ano pangalan nung nagbenta sa atin? Si Chino. si Chino Dowan. He's really Chino a nice Dowan dun guy. sa Subaru Yeah. Pare. Dealership sa Pare. Sa Montreal. Sa Montreal. Yeah. Subaru Pare. Doon kami nakakuha actually ng sasakyan. Yung traffic talaga ngayon. This girl wouldn't let us in. So, Ito dadaan kami sa Rockland Mall. Kunan mo yun. Taas mo. Papasok tayo para makita nila yung Rockland. dating ano yan. Ito yung isa sa pinakamagandang mall eh, di ba? Before, yeah. Lumipat ngayon sa Royal Mount. Hindi. This is still the mall. Royal Mount is a different... yung mga tindahan. Yeah. Yung mga karamihan na tindahan, lumipat sa Royal Mount. Ito yan. Used to be a very nice mall.